Morning guys. Kami nag-snow ngayon sa San Antonio. Mula pa kagabi so ngayon lalabas tayo maglalakad. Tignan natin kung kaya natin ang lamig. So tulog ang mga tao kasi nagsimula mag-snow mga alas 10 ng gabi yata kagabi ko. Maraming mga tao naglabasan. Mga bata naglaro-laro. Alam mo naman dito sa San Antonio, bihira lang mag-snow. Every other 5 years lang yata nag-snow dito. So, pag basta nag-snow, tuwan-tuwa mga tao. So, ako na lang, ayan, maglalakad muna tayo, ha? Okay. Ayan, medyo makapal-kapal. Si Mamang saka si Macy. Tara na. Sandali, picture lang ako dito ni Mama. Picture pa kayo, may video na nga. Anong lang? Wala akong boot, sapatos na dalawang pagtrabaho ko. Kaya hindi pala kung ano. Yung papaya namin namatay na. Ayan, Mang. At may snow yung... Okay, ayan, Mang, ha? Huwag masyadong mataas para makuha yung snow. Opo. Okay, basta makuha Wala na, napuno na ng ice yung sapatos ko. Nakalabas yung basura namin ngayon, so hindi ko alam kung may magpipick up. Walang masyadong nagdadrive na yun. Dito naman kasi sa San Antonio, hindi naman sila mga tao dito. Wala kami mga equipment na hindi kagaya sa ibang mga station nag-snow lagi. Dito hindi, wala naman silang mga truck na nagsasabog ng mga buhangin asin sa daan. So, kaya pag ganito, walang ito yung kotse ko natabunan. Ito harapan ng bahay namin. Malamig. Nabasa na yung paa ko. Dali dyan malamig. Picture pa kayo ng picture. May video na nga eh. Kagabi pa kayo nagpipicture. Yung mga ito, picture na ng picture. Mga atik sa picture. Naiinis ako minsan yung pagkakain eh. Kakain na lang, picturean pa ng picturean. By the time na kumain ko, malamig na yung pagkain na. May dumaan lang yung kotse. 4-wheel drive siguro. May marka ng dumaan na sasakyan dito. Yung sa loob. Tara. Tara na, mapicture pa kayo ng picture. Magbibideo na nga eh. Ilagay mo sa bakit kasi ganyan ang suot mo? Malamig. Yung matabunan ng kotse. Dapat pala may yung balde, hinila yung truck nila Naglalakad lang kami dito sa neighborhood. Tingnan namin kung may mga tao naglalakad. Ayan, tulog ang mga tao ay magsulabas. So, ang ginagawa nila ngayon, pinapatay hindi yung mga kuryente para makatipid. Kasi nga hindi naman ready yung San Antonio sa ganitong weather. So, kailangan magtipid ng kuryente para hindi masira yung mga power dito. Yeah, ganito. Every 3 hours, pinapatay nila yung ilaw. Saka nag-anunsyo sila na magtipid daw ng kuryente. Yung tubig nga namin walang tubig eh. Walang tumutulong tubig sa gripo kaya baka maghakot ako ng ice mamaya. Tapos pakuluan ko yung ayun may aso ay yung asong ligaw mo. Kawawa naman. Asong ligaw ba yun o yung yun? Kaya dito yung mga tao dito na may mga alagang hayop, makitaan sila na nasa labas, bubuliin sila, magbubuntayin sila. Kasi bawal dito yung pinapabayaan mo yung hayop mo eh. Asan yung kapitan? Hindi mo dinala? Dala ko.
Ay, yung Mata Burger, oh. Ano kami nag-order ng hamburger? Ay, na naman yung asong ligaw. Ay, asong ligaw ba yun? Medyo ano na yung ice ngayon. Hindi nalusa na iba kasi kagabi mas makapal pa ito. Hindi naman malulusa kaagad ang ice dahil gawa ng ang temperature dito pinakamalamig lang 15 degrees Fahrenheit. Ewan ko gano'ng kalamig din sa centigrade. Basta below freezing ang temperature, hindi kaagad malulusan itong ice. May mga tao na sa labas Kami naman lakad-lakad lang. Ang bagal maglakad ito mga ito. Ang layo pa na lalakaran namin eh. Tinitignan nila buong ang dami mga marka ng mga sapatos, mga paa kasi maraming mga naglakad-lakad kahapon. Nangawit na yung kamay ko. Naka-gloves lang ako pero naninigas pa yung kamay ko. Malinis. Hindi mo ngayon alam kung saan ang sidewalk dito kasi natabunan. Ito tayo. Ikot tayo doon o dito. Hindi mo ngayon alam kung nasaan na yung sidewalk dito. Saan ba yung sidewalk? Tingnan natin kung may mga nagdadrive na sa main road. Yung utol ko nga pinapapasok sa trabaho. Sabi ko sabihin mo hindi ka makaalis. Itong mahirap sa ganitong weather pag yung trabaho mo halimbawa ka sa medical field ka, lalo na sa medical field yung mga responder ka, first responders yung kailangan pumasok lalo na pag sa hotel ka rin nyari housekeeping ka o cook ka sa hotel, kailangan pumasok. So ang ginagawa ng mga hotel dito bago pa mag-snow, nyari the day before na mag-snow, mag-stay ka na sa hotel, doon pa nila patutulugin sa hotel, mag-stay ka doon. Maganda lang daw, hindi ka magbabayad, libre kasi sagot ng company yun. Pero nga naman, paano sila mag-operate kung walang taong katrabaho? Okay, ito ang hangin na lamig. Dito kami sa kalsada na titignan ko kung nag-i-slide yung mga kotse. Ayan, mabagal lang ang mga takbo nila ngayon kasi paspa sila, dudula sila. Ayun, dahil naglalaro doon. Tapos, bata. Halos sarado lahat ng mga ngayon. Walang kuwan. Walang tao. Walang mga pasok. Kasi nga, hindi naman ready sa ganitong San Antonio eh. Last time na nagganito, 2013. Pero ito ngayon ang grabe. Hindi naman grabe. Ibig sabihin, kumbaga sana mas maraming snow ngayon. Hirap nito, hindi mo alam hindi nadaanan mo kung may manhole na pala or papaba na kasi natatabunan ng mga snow. Katulad niya, pag ganyan malapit ka lang sa stoplight, kailangan hinahinay na yung takbo mo. Ay, alas na ako. Kasi kung di mag-skid yung kotse mo, hindi mo alam kung saan ang dito eh. Yung gasoline station, mga apartment yung Sonic. Yan, dahil naglalakad ng pamilya, paano sila. Nalakad kami. Ayan, super mga all-wheel drive yung mga yan. Laro-laro lang sila. Basta na yung sapatos ko na puno na ng ice. Papalimay kasi sakit sa kamay.
So ito, pauwi na. Masyadong malamig, umahangin pa eh. Kaya, tsaka ano na yung paa ko, namanhid na, wala nang pakiramdam. Wala kaming kuryente ngayon, wala rin tubig, pati... Ha? Sa pagpas mo, ano meron? Hindi nga, ano nga yun, nagbubukas-bukas nga yung kuryente. For 10 minutes. Tapos Kasi dito sa hanggang sa ano, pagpas mo dyan, bago punta ng military, may stoplight na eh. Dito wala. 10 minutes i-on nila, tapos papatay ulit for 3 hours. Ayan, para ano daw. May pinauwi kayo? Freeway, may mga pumapasok. Pinauwi kayo? Hindi, tumawag ako ulit. Sabi, we decided to close. Wala kang kuryente, bakit sila magbubukas? Nandiyan pa lang ako sa, ano, bagal ng takbo namin. Nandiyan pa lang ako sa sibo. Yung? Ay, ito natanggal ko sa likod ko. Sabi ko, gamitin mo yung scraper ko eh. Okay, ito na kami, uwi na. Malamig. Meron naman kami yung... Okay, bye muna.